Mabilis lumipas ang araw. Dapat tapo na, ngunit di pa rin bumabalik sa Fabian. Simula ng galit tong lumabas ng kwarto kanina. Si Jomaira na nga rin ang tumapos sa pag-ayos ng mga gamit na basa na lamang iniwan ng lalaki. Na kahit sumasakit pa rin ang puso ni Jomaira sa mga binitawang salita ni Fabian kanina, ay naayos pa rin na mabuti ang ginagawa niya. Nagpasalamat din siya dalamay ng mga staff na nagkatid sa kanya ng pagkain kanina para sa kanyang lunch. Na matapos sa ginagawa, naisipan ni Jomaira ang lumabas na muna at tumambay sa dalampasigan kung saan malaya niyang mapagmastan ang payapa at kuli-asal na karagatan habang nakaupo sa isang malaking bato at naghihintay na mapanood ang paglubog ng araw. Pampagaan man lamang sa bigat ng saloobin niya. Nag-iisip din siya kung paano niya i-approach si Fabian dahil bumalik na naman ang pagiging rude na pakikitungo ng lalaki sa kanya. Buong akala niya kasi pakikitunguhan na siya nito ng maayos pagkatapos siya nitong maalagaan no nagkasakit siya at pagkatapos ito makausap ang kanyang daddy Hector. Yun pala'y sadyang maling akala lang ang lahat. Marahang pinunasan ni Jomaira ang mga buti ng luha na nagsimulang mamuo sa kanyang mga mata. Pagod na siya kakaiyak kanina kaya pilit niyang nilalabanan ito ngayon. Nasa malalim ang pag-iisip si Jomaira na mapansin niya hindi kalayuan sa kanyang kinaupuan ang pamilyar na bulto ng isang lalaki. Inangat niya ang kanyang mukha, maingat at tumayo para mas maaninaga ng itsura nito. At ganoon na lang ang pagagulat niya na mapalingon din sa gawin niyang lalaki. Talagang nilakihan pa niya ang kanyang mga mata para makasigurong hindi nga siya nagkakamali. At mas lalo niya ito nakumpirma nang mabilis ding tumayo ang lalaki at kinawayan siya. Malawak pa ito nakangiti habang papalapit sa kanya. Shit, Warren? Gulat na sigaw ng kanyang isip. Hanggang sa tuloy nang nakalapit ang lalaki sa kanya. Oh my goodness, Jomaira? Bakas din sa mukha nito ang labis sa pagkagulat. Awang naman ang bibig ni Jomaira at di siya makapagsalita kaagad habang pinapasadahan ang tiyan ng lalaki. Gosh, kung bakit ba naman kasi napakalit ng mundo nila ng lalaking ito at talagang pinagdag po ulit silang dalawa ngayon. Hey, are you alright? Ulit ni Warren while waving his hand in front of her eyes. Parandali ang natulala kasi sa Jomaira. Oh jeez! Ikaw nga, Warren. What a small world. Sa wakas, para nanumbalik din si Jomaira sa realidad. Yeah, indeed a small world. What are you doing here? Nakangiti ang tanong ni Warren. Baka sa mukha ng lalaki ang labis sa saya. Nagbabakasyon lang with my husband. Nahuutal na sagot niya. Pilit pa rin siya nakangiti para hindi may pakita sa lalaki na may dinadala siyang mabigat at suliranin. Ikaw, what are you doing here? Hindi ka pa pala bumabalik ng Germany? Dagdag na tanong pa ni Jomaira para ibahin ang usapan. I'm also here for vacation. May kasamaan kasi akong doktor sa conference namin and she's from La Union. She recommended this beautiful resort kaya pumunta agad ako to relax. Makapag-unwind man lang bago ako bumalik ng Germany. Mahinahang paliwanag naman ni Warren. Magtatagal ka pa ba rito? Tanong ni Jomaira at inaya na si Wesley na maupo na muna sila. Kakarating ko pa lang kahapon. Plan ko sana just a couple of days lang eh, but since nandito ka, mag-i-extend na lang ako. Bihira kayo makatagpong isang kakilala kaya susulitin ko na. Tura ng lalaki at matamis tong nakangiti kay Jomaira. Na-overwhelm naman si Jomaira sa plano ng lalaki. Yun nga lang, kailangan niya kayang sabihin kay Warren na hindi rin sila pwede magsama rito o kaya magkausap na matagal. At baka ko na pang isipin ni Fabian kapag nakita siya. Naalala niya pa kasi ang eksena sa kung paanong nagalit si Fabian nung palabas na sila ng restaurant dahil lang kinausap niya si Warren. I really appreciate that but I will be honest with you, Warren. Hindi maayos ang pagkasama namin ng husband ko just like what other couples do. Kaya gustuhin ko mang makabonding ka dito bilang kaibigan, hindi naman po pwedeng masyado tayong magpalapit sa isa't isa. Umiwas lang ako sa maaaring isipin ni Fabian. Mahabang salaysay ni Jomaira. Kunot ang noon ni Warren ang bumaling sa kanya. Halata ang pagtataka sa kanyang mukha. So, Fabian ang name ng husband mo? Well, I know it's too early to ask you about this, but why? I mean, the way I look at you, I saw pain in your eyes. Did he hurt you? Puro ng pag-aalala ang mga mata ni Warren habang tinatanong sa Jomaira. Lalong hindi napigilan ni Jomaira ang pag-agos ng luha sa kanyang mga mata. Lalo na ngayong pakiramdam niya may karamay na siyang mapagsasabihan. Mabait naman siyang umiling. Naisip niyang wala naman sigurong masama kung maglalabas siya ng totoong feelings ko for him. Nang saloobin kay Warren bilang kaibigan. Not intentionally, I guess. Hindi niya naman kasi alam yung nararamdaman ko. Garalgal ang boses na saad ni Jomaira.
What do you mean by that? Ibig mong sabihin the feeling is not mutual? Na ikaw lang itong may nararamdaman para sa asawa mo? While that bastard is hurting you so bad that he's not aware about it? Sunod-sunod ang tanong ni Warren. Nako yung panang lalaki ang kamaon nito. Mapait na tumango sa Jomaira. Natumpak kasing lahat ni Warren ang dapat niyang sabihin. Oh, what the heck? Then bakit ka nagpakasal sa kanya? Puro ng pagtataka ang boses nito. Yaman din lang na kailangan ni Jomaira ng karamay ngayon ay sasabihin niya na rin kay Warren ang lahat-lahat. It's because of my pregnancy, Warren, na kayo kong pag-amin ni Jomaira. Ayaw niyang makita sa mga mata ni Warren ang panghusga na baka isipin itong kakalad ka rin siyang babae na basta nilang nagpabuntis sa lalaking hindi naman siya mahal. Ngunit imbes sumagot si Warren, nagpakawala lang ito ng isang malalim mabuntong hininga. Naikwento na rin ni Jomaira noon kay Warren via chat ang tungkol sa kalagayan niya, kaya hindi na nga nagulat pa ang lalaki. Saglit na katahimikan ng namayani bago muling nagsalita ang binata. Sorry, but I want to be honest with my thoughts. As for me, hindi mo naman kailangan pilitin ang sarili mo because you're pregnant. Mas maiipit sa sitwasyon ng baby mo kung magsasama kayo sa iisang bubong na sapilitan lang. If you know what I mean, mabibigyan mo ng buong pamilyang bata but not a happy family, Jomaira. Payo ni Warren. Nasampal na naman si Jomaira ng isang katotohanan. Tamang-tama naman ang sinabi na ito ng lalaki, pero wala na rin siyang magagawa sa ngayon dahil tapos na nga at nangyari ng lahat. Ang sa kanya na lamang ngayon ay kung paano siya matatanggap ng buo ni Fabian. Kung paano niya mababago ang pananaw nito sa kanya. Nangyari na tong lahat, Warren. Hindi ko na po pwedeng isipin pa yung lumipas na dahil hindi ko naman maibabalik pang lahat. Wala nang atrasan nito because I am now legally bound to him. Buong pusong pahayag naman ni Jomaira. Then, is it okay with you na sinasaktan ka ng ganyan ng Fabio na yon? Barito nung tanong ng lalaki. If it's the only way para mapagbayaran ko ang kasalanan ko sa kanya, then I will let myself suffer. It's all my fault naman din. Sa akin nagsimulan lahat ng to, so dapat ako rin ang gumawa ng paraan. Pag-amin ni Jomaira. Nagtatakang natahimik naman si Warren kaya napakwento na lamang si Jomaira sa kanyang mga ginawa noon. Kung paano nagsimula ang lahat at kung anong mga mali ang nagawa niya hanggang sa humantong sila ni Fabian sa ganito. Ewan ba niya? Ayaw niya lang napapunta kay Fabian ang sisi dahil aminado naman siya na kasalanan niyang lahat noon. Hanggang sa napasarap at napahaba pa ang kanilang kwentuhan. Samantala, upang maibsa na nag-aalab na emosyon ni Fabian, naisipan niya na lamang na maglibot sa buong resort para ma-check kung ano-ano ang kailangan i-renovate. Hindi niya kasi maipaliwanag kung bakit siya itong nasasaktan sa mga sinabi niya kay Jomaira. He is just being honest, pero nadudurog din siya habang sinasabi ang mga katagang iyon kanina. That man, napakagulo mo. Inis pang bulong niya sa sarili. Kaya naman upang mabawasan ang gumugulo sa kanyang isip, may mga kinausap na rin siya mga staff para makakuha na ng ideya at impormasyon. Gusto niyang ibaling ang magulo niyang isip sa ibang bagay. At dahil nga wala pa siyang mukhang maiaharap kay Jomaira, pinadalhan niya na lang ang babae ng lunch para makakain. Ramdam niya kasing labis tong nasaktan at umiiyak kanina, ngunit hindi niya naman kayang harapin to at humingi ng pasensya. Hanggang sa inabot ang dapit tapon si Fabian, kasama ng katiwala na si Rosenda, nilibot pa rin ang kabuuan ng resort hanggang sa umabot sila sa may dalampasigan. Ngunit ganoon na lamang ang pagkabigla ni Fabian na makita sa Jomaira na nakaupo malapit sa dalampasigan at may kasamang isang lalaki. What the heck? Nabibiglang usal niya sa sarili. Sa hindi maipaliwanag ni emosyon, nagtatarang isang kanyang bagang habang nakatanaw sa dalawa. Kuyom ang kanyang kamao na parang gusto niya na namang manugod. Pumikit na lamang siya at huminga ng malalim upang pigilan ang nagpupuyos niyang damdamin. Nagtaka naman ang ginang na si Rosenda kung bakit bigla na lang nag-iba ang mood ni Fabian. Manang, bukas na lang tayo ulit mag-usap. Barito nung tugon ni Fabian na hindi nililingon ang ginang. Sige po, sir. Napakamot na lang sa ulo si Rosenda dahil sa pagtataka. Nag-aapoy na ang mga mata ni Fabian dahil sa kanya nakikita. Nais niyang malaman kung sinong lalaking kalandian ngayon ni Jomaira, kaya naisipan niyang manmanan ang dalawa na hindi siya napapansin ng mga ito. At na makatsyempo nakita ang mukha ng lalaki, gayon na lamang ang pagkabigla ni Fabian. Nakita niya na kasi ang lalaki. Ito ang lalaking kausap ni Jomaira sa restaurant last time. Yung lalaking kaharutan ng babae? Shit! Anong ginagawa ng hayop na yun dito?
Galit na sigaw ng kanyang isip. He gritted his teeth because of anger. May kung anong umusbong na matinding galit sa puso ni Fabian habang nakatanaw sa dalawa. At basta na lang siyang dinala ng kanyang mga paa sa isang minibar na resort. Gusto niyang lunurin ngayon ang sarili sa alak because all he wants to do is to punish his Latish wife later. Matapos mailabas sa Jamaira ang lahat ng saloobin niya kay Warren, nagpa siya na rin siyang bumalik ng kwarto. Nagbabaka sakali siyang nakabalik na roon si Fabian. Maraming salamat sa pakikinig sa pag-emote ko, Warren. Ani Jamaira, at maingat at tumayo. It's my pleasure na makatulong, Jamaira. Kung hindi ka nang sana committed, iisipin ko, pinagtatagpo talaga tayo ng tadhana. Kung pwede nga lang palitan ko na yung asawa mo eh. Biro nito na kinakunot ng noon ni Jamaira. Mukha kasi itong seryoso. Oy, joke lang. Anyway, hindi ka pa ba nagugutom? Sabay na sana tayong kumain ng dinner. Pag-iiba nito ng usapan na mapansin ang reaksyon ni Jamaira. Salamat, but I need to go now. Baka bumalik na rin si Fabian sa kwarto. Alam mo na, kailangan ko na siyang kausapin. Ani Jamaira at nagsimula ng humakbang papaalis. Marahang tumango naman si Warren na kahit bukang dismayado wala rin siyang magagawa pa para pilitin si Jamaira. He just waved his hand to say goodbye. Ngayong nakita sila ni Jamaira dito, gagawa rin siya ng paraan para makasama pang babae sa sunod na mga araw. Nang makarating naman si Jamaira sa kanilang kwarto ni Fabian, ganoon na lang ang pagkadismaya niya na hindi pa rin bumabalik ang lalaki. Gusto niya sana itong agilapin ngayon, kaso nakakaramdam siya ng lamig sa labas. Kaya pati sa pagkain ng dinner na pagpasya na lamang niyang tumawag sa dining para magpahatid na lamang ng pagkain. And as an exchange, binigyan niya na lang na malaking tip ang staff na naghatid. Pagkatapos kumain, saglit na nagpahinga sa Jamaira. Maya-maya pa'y napag-desisyonan niya ring maligo para fresh siya bago matulog. Sadyang napakarami niyang ginawa sa loob ng ilang oras para lang mabaling ang kanyang atensyon hanggang sa napagpasya niyang humiga sa couch. Talagang pinanindigan niya ang tugon niya kay Fabian na sa couch siya matutulog para masolo ng lalaki ang kama. Malaki naman ang couch at kasyang-kasya ang balingkinita niyang katawan. Chinek niya pa ang oras sa kanyang wristwatch and it's already 9 in the evening pero wala pa rin ang lalaking kanina niya pang hinihintay. Hindi naman kinakabahan sa Jamaira dahil safe na safe naman ang buong resort. Yun nga lang hanggat hindi pa bumabalik si Fabian, tiyak na hindi rin siya makakatulog. Bangon, higa, nood ng TV at kung ano-ano pa ang ginawa ni Jamaira para lang hindi mabagot sa paghihintay kay Fabian. Hanggang sa naramdaman niya na lamang ang kapaguran ng kanyang katawan kaya para siyang lantang gulay na napaupo muli sa couch. Chill ka lang dyan, baby ha. Ihintay muna natin si daddy mo. Tura ni Jamaira habang nakahaplos sa maliit na umbok ng kanyang tiyan. Mukhang napagod din kasi ang anak niya sa pinaggagawa niya. Kinuha ni Jamaira ang kanyang cellphone. Gusto niya nang tawagan ng lalaki kaso inuunahan siya ng hiya. Hiya sa kung ano namang iisipin ni Fabian. Kaya nilapagyan na lang ulit ito sa bedside table. Malalim siyang napabuntong hininga. Para na nga talaga siyang baliw ngayon. Heist! Nasa ganon siyang posisyon nang bigla na lang siyang napabalikwas ng bangon dahil sa sunod-sunod na tunog ng doorbell. Hindi pa nga niya ito nabubuksan ay malakas na ang pakiramdam niya na si Fabian ito. Eh sino pa nga ba? Wala naman silang ibang kasama rito. Finally! Nagagalak na usal niya sa sarili. Natutuwa ang puso niya na pinili pa rin ang lalaking bumalik at matulog sa kanilang kwarto kahit bad mo nito sa kanya kanina. Na kahit hindi man sila magkatabi ay napakalaking bagay na ito para kay Jamaira. Ngunit gayon na lamang ang pagkagulat ni Jamaira na mabuksan ang pintuan at tumambad sa kanyang nakainom na si Fabian. Mamula-mula ang mukha ng lalaki at nangangamoy alak. Balak niya pa sana itong alalayan para makapasok sa loob ngunit iminak silang lalaki ang kamay niya. I don't need your help. Hindi ako lasing. Sambit itong pilit inaayos ang kanyang tayo at nakad. Ang kaninang galak na nararamdaman ni Jamaira napalitan na isang mapait na ngiti habang sinusundan ng tingin ang lalaki. Shit! Sigaw pa ni Fabian. Halatang mainit ang ulo nito. Feeling na naman ni Jamaira kasalanan niya ang lahat na marahil kaya nagkakagalito si Fabian ngayon ay dahil sa naging mungkahe niya kanina na ipagtapat na lang ng lalaki sa daddy nito at kapatid ang tungkol sa kasal nila. Hindi niya naman alam na ganitong impact nun kay Fabian. Dapat pala hindi rin lang siya nagsalita. Sinisisi niya tuloy ang sarili niya ngayon. At dahil feeling ni Jamaira na mukhang kasalanan niya na naman, kaya pinilit niyang magpakumbaba at lapitan ang lalaki
na ngayon kumukuha ng pampalit na damit at boxer shorts sa drawer nito. Mukhang magbabanyo ito. Fabian, I'm... Ngunit hindi pa nakakapagsalita si Jomaira ay mabilis na siyang inunahan ng lalaki. Don't talk to me, whore? Umigting ang pangasambit nito bago tuloy ang pumasok sa banyo nang hindi man lang siya tinatapunan ng tingin. Nasa puna ni Jomaira ang kanyang noo at muling napaupo sa couch. Grabe, tinalo pa yung babaeng may regla? Sigaw ng kanyang isip. Nasasaktan man siya, ngunit dahil sa gustuhan niya makahingi ng pasensya, ay hinintay niya na lamang itong matapos sa pagbabanyo. Tumagal pa na ilang minuto bago lumabas si Fabian ng banyo. Bagong bihis na ito ngayon, naka-white sando at black boxer shorts, habang mamasa-masa ang mahaba't curly nitong buhok. Shit lang, kung bakit ba naman kasi sobrang hot nito? Halos ayaw na nga tuloy kumarap ni Jomaira habang pinapasadahan ng tingin ang matipunong kabuuan ni Fabian. Lihim siyang napapalunok ng laway. Pumikit siya saglit dahil mukhang mawawala na naman siya ng konsentrasyon kapag nakatutok ang mga mata niya sa napaka-perfectong katawan at muscles nito. Parang nahimasmasa na ngayon ang itsura ni Fabian dahil sa pagligo nito. Sana naman nawala ng espiritu ng alak sa katawan nito. Usa ni Jomaira. Uminga pa siya na makailang beses bago binasag ang katahimikan. I'm sorry. Magkasalubong ang kilay na napalingon si Fabian sa gawin ni Jomaira. You are saying this for being a slut? Baritonong tanong ng lalaki na kinaawang ng labi ni Jomaira. Naguguluhan siya sa kung ano pa ang pinagsasabi ni Fabian. Pansin niyang kanina pa siya nito sinasabihan ng slut whore. Gayong wala naman siyang ginagawang masama. What do you mean? Nauutal pa ang tanong niya. Oh, huwag ka na magbaang maangan pa. Nakita ko na naman kanina ang kalandian mo. Paano mo nasisikmo na makipaglandian sa ibang lalaki kahit nasa iisang lugar lamang tayo? Wala ka na bang natitirang hiya dyan sa sarili mo? Kuyom ang kamaong singhal ni Fabian. Hindi ka agad nakasagot sa Jomaira sa pagkabigla. Hindi niya inaasahan na makita ni Fabiana na mag-usap sila ni Warren kanina. Dahil lalata namang ito ang tinutukoy niyang lalaki. Ngayon, nilapitan niya si Fabian at mahigpit na hinawakan sa kanyang magkabilang braso. Tell me, pinaalam mo ba sa lalaking yon na nandito ka? Para ano? Para sundan ka't malaya kayo maglampungan dito? Nagtatagis na ang bagang nasambit nito. Fabian, hindi. Hindi ko naman gagawin yun. Talagang aksidente lamang ang pagkikita namin dito. Eh, hindi ko naman alam na nandito siya eh. Hindi rin naman niya inaasahan na nandito ako. Nagsusumamong paliwanag ni Jomaira. Pilit niyang tinitiis ang sakit sa pagkakahawak na ito ni Fabian. You are not only a disgusting whore. You are also a liar. Galit na lalaki ngayon. At nakahawak na namigpit sa panga ni Jomaira. At kahit nasasaktan, hindi pa rin magawang manlaban ng babae. Hindi na nga niya halos maibuka ang kanyang bibig dahil sa kamay ni Fabian na nakahawak na mahigpit sa kanyang panga. Kating-kati ka na ba? Gaano ba kagaling ang lalaking yon, ha? Ganito ba? Bulaw nito sa nanilisik na mga mata. Feeling ni Jomaira lalapain siya ng buhay ng lalaki. Ngunit basta na lang siyang nagulantang si Jomaira sa sunod na ginawa ni Fabian. Marahas itong hinablot ang suot niyang nightgown, dahilan para agad itong mapunit. Lumantad kay Fabian ang kahubdan niya na tanging bra at panty lamang suot. At dahil sa pagkabigla, hindi na natakpan ni Jomaira ang kanyang sarili. At ang hindi niya inaasahan, basta na lamang siyang sinunggaban ni Fabian ang halik sa kanyang mga labi. Halik na nag-aapoy ngunit ramdam niyang dahil sa galit. Nalasahan niyang pagdarugo nito nang kagatin ito ng malakas ng lalaki. Ngunit magkagayon pa man, hindi niya magawang tutulan si Fabian dahil hindi maikakailang gustong-gusto ng puso niya ang nangyayaring ito. Na kahit sa marahas na paraan, may kung anong kiliti itong hatid sa damdamin niya. Napasandal si Jomaira sa pader habang kagat-kagat pa rin ni Fabian ang mga labi niya. Napasinghap siyang lalo nang marahas na pinabuka ng lalaki ang kanyang bibig. Nalasahan pa niyang vodka sa laway ng lalaki. Ito ba ang hinahanap mo? Pagbibigyan kita. Bulong ni Fabian sa tenga ni Jomaira pagkatapos itong kumalas sa pagkakahalik sa kanya. Pinababa ni Fabian ang halik nito patungo sa kanyang leeg habang malayang inilalakbay ang mga kamay nito at ang makinis at paputing kahabdan ni Jomaira.
at nang matapat ang labi nito sa matambok na dibdib ng babae, mabilis itong inunlock ang hook ng kanyang bra. Dito na tuluyang tumambad kay Fabian ang hinahanap Jamaira. Hindi na siya nakapagpigil. Agad na nilusob ng hayok na bibig nito ang hinaharap ng babae. Hindi na mapigilan ni Jamaira ang mahihinang pag-ungol. Basta na lamang siyang kinarga ni Fabian at pinahiga sa kama ng walang kaingat-ingat. Bakas sa mukha ng lalaki na handa na siya nitong lapain. Fabian! Halingheng na Jamaira nang sinimulan ni Fabian trabuhuhin ng asawa. Kagat labit makahulugang napangiti si Fabian. Natutuwa siya sa naging reaksyon ni Jamaira. Alam niya, nawawala na ang babae sa sarili dahil sa nalalasap na kakaibang sarap ng makamundong pagnanasa. Do you like it, ha? Huh? Ani ang mas lalo pang binilisan ang paglusob ng mga daliri niya. Oh please, Fabian, mababaliw na ako. Shit! Hiyaw ni Jamaira. Ngunit nagsisimula pa lamang si Fabian. Sisiguraduhin niyang hindi makakalimutan ni Jamaira ang gabing ito sa sunod niyang gagawin. Parang lantang gulay na nanginginig sa Jamaira dahil sa sarap. Fabian, do it now please. Pagsumamo ni Jamaira nang hindi agad kumilos si Fabian sa ibabaw niya. Of course, your wish is my command. Kagat labing saan ni Fabian. Be gentle, baka matamaan si baby. Sarkasikong napangiti naman si Fabian. Safe yan sa loob. Anito't muling binilisan ang kanyang kilos. Kapwa parang nantangguli ang dalawa matapos ang ilang beses na pagniniig. Mahimbing na nakatulog si Fabian samantalang gising pa rin ang diwa ni Jamaira kahit na pagod ang kanyang buong katawan. Hindi siya makapaniwalang nangyari ito ngayon at mas lalong hindi niya maipaliwanag ang labis sa saya sa kanyang damdamin sa ginawang pagpapaligaya sa kanya ni Fabian. Naalala pa niya noon na mahigpit na panata ni Fabian sa kanya na hindi na mauulit pang unang gabi ng kanilang pagniniig na halos nandidiri pa ang lalaki sa kanya. Ngunit ngayon buong katawan niya, inangkin ng lalaki at ganon din siya sa katawan nito. Sinulya pa na Jamaira ang mahimbing na natutulog na lalaki habang pinapasadahan ng tingin ang gwapong mukha nito. Wala sa sariling nakangiti siya habang marangin na aplos sa mukha ni Fabian. Ngayon niya lalo na patunayan na mahal niya nga ang lalaki. Hindi niya man matukoy kung kailan nagsimulang umusbong ang damdamin niyang ito. Ngunit isa lang ang sigurado. Mahal niya na ito ngayon at handa siyang ialay ang buong pagkataon niya alang-alang kay Fabian. Hindi niya napigilan ang namumuong butil sa kanya mga mata. Hindi dahil sa lungkod, kundi dahil sa labis na kasiyahan. I truly love you. Kakayanin ko pang lahat maiparamdam ko lang sa'yo na kaya ko magbago alang-alang sa inyo na magiging anak natin. And I am willing to wait kung kailan ka na magiging handa at tanggapin kami ng buo sa buhay mo. Alam kong ikaw ang huling lalaking iibigin ko. Mahinang usal ni Jamaira habang kinakausap ang natutulog na lalaki. Hanggang sa hindi niya namalay nakatulog na rin siya habang nakaharap sa mukha ng lalaking minamahal. Madaling araw na magising si Fabian sa matinding pagkauhaw na kanyang nararamdaman. Ngunit parang ayaw namang imulat ang kanyang mga mata dahil sa kakaibang pakiramdam niya ngayon. Pakiramdam na para siyang idunduyan. Dahil sa napakagaan na feeling, para siyang may kayakap na isang magandang binibini dahil sa mahalimuyak at napaka-feminine na naaamoy ng kanyang ilong. Na parang ayaw niyang maudlot ang kakaibang pakiramdam na ito because he is loving it. Ngunit nang biglang naramdaman niya na gumagalaw ang binibining kayakap niya ay puno ng pagtataka siyang nagmulat ng mga mata. Gayun na lang ang pagkagalantang niya nang bumungad sa kanyang maamong mukha ni Jamaira na mahimbing natutulog habang nakaunan sa kanyang braso. Nakayakap din ang babae sa matipunong katawan ni Fabian habang ang mga kamay naman ni Fabian ay nakayapos sa makinis sa bewang ni Jamaira. Then he finally realized na kapa pala sila walang mga saplot. Ramdam na ramdam niya ang skin-to-skin contact nila ni Jamaira dahilan para magwala ang kanyang sandata. Halos hindi makagalaw si Fabian na mapagtanto ang mga nangyari kagabi. Tsaka na nagsinkin sa kanyang utak ang matinding pagniniig na naganap sa kanila ni Jamaira. Pagniniig na pinangako niya noon na hindi na mauulit, ngunit sinaway niyang mismong panata na iyon sa kanyang sarili. Naharap-harapan pa niyang sinabin kay Jamaira pero sa mismong hindi tumupad. Shit! Hindi makapaniwalang sigaw ng kanyang isip habang unti-unting inaalala kung gaano sila ka-agresibo kagabi. Nakainom siya ng alak, ngunit hindi naman siya totally lasing. Katunayan may pagkakataon pa sana siyang pigilan ng kanyang sarili, ngunit hindi yan ginawa dahil ayaw man niyang aminin. Dalang-dala siya ng kanyang galit dahil sa pakikipaglandian ni Jamaira sa ibang lalaki.
na wala siya ibang gustong gawin kundi ang ipalasap sa babae. Ang bangis niya sa kama. Nang ma-realize ito na mas magaling siya kaysa sa kalandian nito. Shit! Why am I thinking like this? Kailan ka pa nagkaroon ng pake? Kung man lalaki man ang Jamaira na ito, Fabian? Naguguluhang tanong ng kanyang isip. Hindi niya rin alam sa ngayon ang sagot kung bakit siya nagkakaganito. Wala sa sariling napatidig siya sa maamo at napakagandang mukha ni Jamaira habang pilit na iniintindi na maraming katanungan sa kanyang isip. At habang nakatitig, he felt something special. He found it weird pero alam niyang hindi ito basta ordinary lamang. May kung ano nagtula kay Fabian na marahang haplusin ang mukha ng babae. Habang ginagawa ito, hindi maintindihan ni Fabian kung bakit parang may nagsiri parang paru-paro sa kanyang tiyan. Nagiinit pa ang kanyang pakiramdam na kasabay ng pagwala ng kanyang damdamin. Naparunok siya ng laway nang dumako ang paningin niya sa mapupulang labi ng babae na kahit ilang beses niya pang paghalikan ay naaakit at tutukso pa rin siya na halikan ito ulit ngayon. At para pigilan ang kanyang sarili, muli niya nalang ipinikit ang kanyang mga mata. Ngayon mas lalong natutuliro ang kanyang utak. Ayaw na ayaw niyang isipin na may kakaiba sa kanyang nararamdaman towards her. But his damn heart won't cooperate. You're totally insane, Fabian. Muling usal niya sa sarili. At ang planong pagtayo, hindi niya na ginawa. He wants to savor the moment. Ito ang gusto ng puso niya ngayon, so he just let himself feel this moment. Tiniis na lamang ang pagkauhaw. At muli niyang ipilikit ang kanyang mga mata at tinayaan na lamang niyang kanyang sariling yakapin siya ni Jamaira. At kapag kusang kumalas ang babae, saka lamang siya babangon. Nagising si Jamaira sa sinag ng araw na nagmumula sa bintana at tumatama sa kanyang balat. Marahan siyang nagmulat ng mga mata. Tsaka niya napansin na wala na pala si Fabian sa kanyang tabi. Nagpalingaling nga pa siya sa buong kwarto. Nagbabaka sakaling makita niya ito. Ngunit, nadismaya na lamang siya namang kumpirmang wala nga. San kaya siya pupunta? Nagtatakang tanong niya sa kanyang sarili. Ngunit nahihirapan din siyang makahanap ng sagot. Tilingnan niya ang oras sa kanyang wristwatch. Napabalikwas pa nga siya ng bangon. Nang ma-realize niyang wala pala siyang kahit anong suot o saplot sa kanyang katawan. Tinakpan niya na lamang ng kumot ang kanyang kahubdan. Pinulot niya pa ang nakakalat niyang mga suot. Bahagya pang napailing si Jamaira na makita ang nagkagutay niyang damit sa kagagawa ni Fabian. Pinamulahan na naman siya ng mukha kapag naiisip ang mainit na pangyayaring iyon. At para maibsan ang init na kanyang nararamdaman, agad din siya nagtungo sa banyo para maligo. At nang matapos, nag-aisa rin siya sa kanyang sarili. Hinaplos-haplos niya pa ang umbok ng kanyang baby. Habang nakaharap sa salamin, nakangiti pa siya while talking to her little tummy. I am so excited to see you. Kapit ka lang dyan, baby, ha? Masayang sambit pa niya. Alam niya ilang buwan na lang magmula ngayon, makikita niya na rin sa wakas ang kanyang baby. Maya-maya pa ay lumabas na rin si Jamaira sa banyo at nagbihis. Sakto namang tapos na siya na marinig niya ang doorbell ng kwarto. Excited at tinungo ni Jamaira ang pinto at binuksan sa pag-aakalang si Fabian ito. Good morning, ma'am. Breakfast niyo po. Nakangiting bati sa kanya na isa sa mga staff na may dalang tray ng pagkain. Nakangiting pinapasok naman ito ni Jamaira. Pwede naman kahit hindi mo na ako dalan dito kung ganitong oras. I will go to the dining area na lamang. Tugon ni Jamaira. Ito rin kasi ang naghatid sa kanya ng pagkain kahapon. I am just following orders po, ma'am. Utos po kasi ni Sir Fabian na nasa conference room siya ngayon for a meeting. Sagot ng lalaki bago tuloy ang nagpaalam kay Jamaira. Awang ang bibig ni Jamaira at hindi siya agad nakakilos dahil sa pagagulat sa pagkakakilig na rin. Ang naintindihan niya kasi sa sinabi ng staff ay parang iniutos na ni Fabian na kumain na siya dahil busy ng lalaki ngayon. Gosh, si Fabian? Bakit naman kaya? Concern na ba siya sa amin ni baby ngayon? Jeez, hindi ako makahinga. Emosyonal na usa ni Jamaira na kinakausap ang kanyang sarili. At nang di na nakayanan wala sa sariling, napasigaw siya ng whoo! Na parang teenager lang na kinikilig sa kanyang high school crush. Pagkatapos, basta na lang sinugo ni Jamaira ang pagkain. Pwes, uubusin nito lahat at si Fabian pala ang nagpahatid nito. Di wala na siyang pakialam kung manabaman siya. At nang matapos, nagpahinga lamang saglit si Jamaira. Lalabas siya mamaya para hanapin ang kanyang asawa. Napakarami niyang kailangan itanong kay Fabian.
na may nakita ang isang staff sa labas sa Jumaira, di niya na napigilan ang sariling magtanong dito. "Hi, may I ask?" Bati niya sa dalagang naglilinis. "Good morning po, ma'am. Ano po yon?" Magarang na bati naman ito. "Alam mo ba kung nasan ang conference room dito?" Walang paligoy-ligoy na tanong ni Jumaira. "Pupunta siya doon ngayon, dali nang sabi ng lalaking staff kanina." "Ay, opo, ma'am. Dumiretso lang po kayo sa daan na ito. Pagkatapos, lumiko po kayo sa may bandang kanan. Pangalawang room po yung conference room." Pagbibigay ng direksyon dito kay Jumaira. "Thank you," ani Jumaira at tinungo na nasabing direksyon. Ilang hakbang pang nilakad niya bago ito marating. Alam niya busy ngayon si Fabian kahit naisipan niyang wag muna itong abalahin. Pumunta man siya rito para makita lang ang lalaki. Sa totoo lang, di rin naman alam kung para siya magtatanong sa lalaki after what happened. Basta, bahala na raw si Batman. At hindi naman siya nabigo dahil parang teleskopyo ang kanyang mga mata at agad nakitang lalaki nasa labas na nasabing conference room. Nakaupo ito sa isang malaking table, kaharap ang tatlong mga tao, isang lalaki at dalawang babae. Feeling ni Jumaira nagmukha siyang stalker sa ginagawa niyang pagmamanman. Nakatayo lang siya di kalayuan sa kinaroroonan ni Fabian. Hindi man niya rinig ang pinag-uusapan ng mga ito, pero alam niyang mahalaga base na rin sa kanilang seryosong mukha. Maya-maya pa itumayo ng isang lalaki at babae. Nakipag-shake hands pa mang ito bago umalis sa tuluyang iniwan si Fabian. Akala na nga ni Jumaira makakainga na siya ng maluwag at malalapitan na si Fabian. Ngunit gayon na lang ang pagtataka niya na nagpaiwan ng isang babae. Kausap to ngayon ni Fabian habang tumatawa pa ang dalawa. Shit! Ines na usal ni Jumaira. Kasi seems like hindi na work-related ang pinag-uusapan ng mga ito. Kailangan mo silang pigilan, Jumaira. At baka kung sana naman humantong yung tawanan na yan. Payo niya pa sa sarili. Masyado pa namang lapitin ang babae itong si Fabian. Pagod na siyang makipagsabunutan kaya't sana'y huwag nang hahantong sa ganoon. Nakuyom niya ang kamao at huminga muna siya ng malalim bago napagpa siyang lapitan na si Fabian at ang babaeng kasama nito. Come what may na lang kung anong mabigkas niya basta madistract lang ang kanyang asawa. Ngunit hindi pa man siya nakakakbang siya namang pagkarinig niya sa kanyang pangalan. Jumaira! Tawag sa kanya ng isang pamilyar na boses. Gulat siyang napalingon sa nagmamayari ng boses at gaya ng inaasahan niya kay Warren nga ito nang galing. Hey, it's nice to see you again here. Nagkita na naman tayo ulit out of our plan. Nakangising sambit ng lalaki. Hey Warren! Nakangiting bati niya naman sa binata. Mukhang siya yata tong pinipigilan ni Warren. Where are you going? Sunod na tanong ng lalaki nang mapuna ang kinikilo sa Jumaira. Napakamot sa batok na sambit na Jumaira. Nauutal kasi siya tapos wala pa siyang balak sabihin kay Warren na ini-stalk niya ang kanyang asawa. Feeling ni Jumaira masyado nakakaya ang ganon. Kumurot naman ang noo ni Warren sa pagkarito. E-I-O-U? Dugtong ito sa kanyang sinabi sabay tawa ng malakas. Talagang nagawa pa siyang pagtripa ng lalaki. Sinamaan niya naman ito ng tingin. Kung baka halaka kasi ito ay parang hindi isang malaking bulas. Hindi niya aakalain na may pagka-childish din palang lalaki. Mabuti pa, samahan mo na lang ako. Tiyak mag-e-enjoy ka. Let's go! Di naman nakasagot si Jumaira. Mabilis na siyang hinatak ni Warren sa kanyang mga braso. At dala na rin marahil ng pagselos niya sa kausap ngayon ni Fabian, hinayaan na lamang niya si Warren na tangayin ang kanyang kamay. Ano na, mister? Are you available for tonight? Pumayag ka na kasi, total, dito rin naman gaganapin ang party eh. Bulalas ng babaeng engineer na kausap ni Fabian tungkol sa renovations ng resort dito. Siya at ang mga kasama niya kanina na naunang umalis kasi ang mga inirekomenda ni Manong Rosan. Sikat at magagaling na engineers ang mga ito dito sa La Union. Proven naman din yon ay na rin sa background checking niya. Ngunit ngayon pa lang sila nagkakilala ng dalaga ay umaakto na itong napaka-close na sa isa't isa. Doon napaka-awkward nito sa pakiramdam niya, pero hinahayaan niya na lamang lalo pat kailangan niya ring sanayin ang sarili dahil araw-araw niya na itong makikita when the renovation starts. Makikipagkaibigan lang din siya sa babae, nothing more. At yun ang labis na pinagtataka niya. This woman is beautiful. Mala Korean look ito dahil sa kutis porcelana. Kung tutuusin, mabilis siyang nag-aaraw sa mga ganito just like his previous girls, but now, hindi na niya nakikita ang sarili flirting with other women. At alam niyang may kinilaman ang mga nangyayari sa kanila ni Jumaira. Tapos ngayon inaalok siya ng babae sa isang night party na dito rin sa mismong beach gaganapin. Reunion daw kasi ng mga kaibigan nito.
At dahil mukhang mapilit nga ito't ayaw siyang tigilan, tumango na lamang si Fabian. Thanks, Mr. Verhel. Masayang usal ng babae at napayakap kay Fabian dahil sa saya. Gusto na rin ni Fabian na matapos ng usapang ito dahil may kuanong pwersang humahatak sa kanya na puntahan si Jomayer sa kwarto. Ano ang gagawin ni Fabian kapag nalaman niyang umalis si Jomayra at kasama nito si Warren? At bakit nga kaya tila parang pinaglalapit ang tadhana si Jomayra at Warren? Pinaglalapit nga ba o sinasadya? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.